Kinundina po ng Sangguniang Panlalawigan ng Pangasinan ang pagpatay kay Umingan Councilor Onia. Sa sesyon noong Lunes, nanawagan po si Pangasinan Vice Governor Mark Lambino sa pulisya na pabilisin ang pagresolba sa kaso upang mapanagot ang mga responsable sa nasabing krimen. Person was known nothing but service for the people, rising from the ranks as a barangay official, barangay captain, now a councilor, and also currently the president of one of the party lists of our province of Bono. So I'd like to ask for a moment of silence for the passing of a very good friend of the people, a personal friend of mine as well. Passing and the heinous murder of Councilor Onia of the town of Umingan. Yan po ang tinig ni Vice Governor Mark Lambino. Inilarawan po ni Lambino ang mabuting loob ng pinaslang na konsehal sa pagbibigay ng serbisyo publiko. Province of Pangasinan does not condone, the people of Pangasinan will not condone actions like this. And we implore the authorities, the PNP, to expedite the investigation of the heinous crime that happened during the eve of the 7th of December, especially. Dito, inihain po ni Philippine Councilor League President Pangasinan Chapter Caroline Sison, kasama po ang lahat ng miyembro ng Sangguniang Panlalawigan, ang isang resolusyon na nagkokondena sa pagpatay sa nasabing konsehala. Nagpapatuloy ngayon ang paggulo ng kaso matapos buuin ang SITG Onia ng PANG-PPO. IFM News. IFM News. IFM News.